Amang Diyos ni Heso Kristo, ang salita mo'y totoo, kami ay pabanalin mo. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, si Jesus ay nagtungo sa lupain ng Hudea at nagtuloy sa ibayo nang Ilog Hordan. Muli siyang pinagkalipumpunan ng mga tao at tulad ng dati nagturo sa kanila. May mga pariseyong lumapit kay Jesus. Ibig nilang masilo siya kaya't kanilang tinanong, na ayun ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa? tugon niya, Ano ang utos sa inyo ni Moises? Sumagot naman sila. Ipinahintulot ni Moises na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa matapos bigyan ng kasulatan sa paghihiwalay. Ngunit, sinabi ni Jesus, dahil sa katigasan ng inyong ulo, kaya niya nilagda, inilagda ang utos na ito. Subalit sa pasimula pa, nang likain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya silang lalaki at babae, dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Kaya hindi na sila dalawa kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Pagdating sa bahay, ang mga alagad naman ang nagtanong kay Jesus tungkol sa bagay na ito. Sinabi niya sa kanila, ang sinumang lalaking humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba ay gumagawa ng masama sa kanyang asawa siya'y nangangalunya. At ang babaeng humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba ay nangangalunya rin. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna po ang lahat. Ang pagsasama, mga kapatid, ng mag-asawa, babae at alaki, ay isang personal na commitment. Sagrado at iniyahayag ito ng banal na kasulatan na ang dalawang taong ito, babae at lalaki, ay kinasal, taglay ang pag-ibig at ang pag ni Kristo tulad ng pag-ibig niya sa simbahan. Kaya't bawat isa po sa atin, ang sakramentong itinatagpo ng ating poong Jesus Nazareno, mga kapatid, ang pag-ibig ng dalawang tao na nag-alay ng kanilang sarili sa isa't isa ay sagrado, banal. Kaya nga po, sa sakramento ng kasal, at kung tayo po ay may kamalayan, ang singsing -sing ay tanda ng commitment. Kaya sinasabi, bakit hindi kwadrado ang singsing? -sing? Bakit bilog? sa pagtataya ng bawat isang tao ng kanyang pagibig sa kanyang pakakasalan at sa pag-aasawa ang pangakong walang katapusan. Kaya't wala pong kanto ang singsing -sing na bilog. Patuloy, walang simula, walang katapusan. Kaya't ito'y sagradong iniyahayag po ng ating simbahan. Ang pagsusuot ng singsing -sing ay tanda ng isang pangako na ito'y tutumparin hanggang sa kamatayan. Ang pagbabahalaga sa sakramento ng kumpisa ng kasal ay inihahayag ng ating simbahan bilang pagsasanay sa kabanalan ng dalawang taong naninindigan sa pagibig ng Diyos. Pagsasanay sa kabanalan. Sapagkat ang dinadala ng dalawang mag ito na ang pinakasentro ng kanilang pagsasama ay ang ating poong Jesus Nazareno. Ang pag ng Diyos na siyang banal at ang pag ng Diyos na siyang magbibigay ng tunay na buhay sa mag-asawa ang sakramentong binibindisyonan ng Diyos. Kaya nga po, hindi po ito contract ito po'y sagradong paglalaan ng sarili sa harapan ng altar. Sa harapan ng Diyos. Ang pagtitipang ito'y ginagawa sa harapan ng Diyos at binipindisyon ng Diyos kahit sagrado. Ang sinumang dalawang tao, babae at lalaki, na nagtipan ng kanilang sarili sa pag-ibig ay pinagpapala ng Diyos. Kaya nga po, maingat ang ating simbahan ay patuloy po nagaanyaya na pagtibayin ang buhay mag-asawa sa pagbubuo ng pamilya sapagkat ito ay mahalaga sa Diyos. Ang pamilyang nag-uugat sa pagibig ng Diyos na ang sakramento ng kasal ay binubuhay tuwinan ng mga mag-asawang nangangako na sila'y mag-iibigan hanggang sa huling ang ng kanilang buhay. Ang ating pong ibanghelyo ngayon, ay pinaninindigan po ng ating pong Jesus Nazareno na hindi pinapayagan ng mag-asawa ay paghiwalayin. Ito'y pinagtitibay sa harapan ng Diyos at patuloy na pinagtsatsagaang at pinaglalaban ang kanilang kasal, ang dalawang mag-asawang tunay na nagibigan ay may tungkuling ipaglaban ang kanilang pagsasama. Ano man ang dumating sa kanilang buhay, ano mang gusot sa kanilang pagsasama, ano man mga bagay na nagiging hadlang sa kanilang pag-iibigan, ang paninindigan at tungkulin na mag-asawa ay ipaglaban ang kanilang pamilya, ang sakramento ng kasal na kanilang ipinangako sa harapan ng Diyos. Hindi po sa pari, sa Diyos. Sapagkat dyan po manunumpa, iyahayag ang pangako na mag habang buhay. Kaya sa mga hindi nakakasigurado, sinasabing love at first sight, nakilala lang three weeks lang, biglang nagplanong magsama, nagpakasal, eh pagkatapos ng three weeks ay hiwalayan na kasi hindi niya kilala kung sino yung kanyang kinakasama. So, maygit po na mahalaga na ang mga taong naghahanda ng kanilang pamilya, buhay mag-asawa, ay kinikilalang mabuti kung sino ang lalaki sa kanilang buhay at kung sino rin ang babae sa kanilang buhay. Kaya tigit sa lahat, bago kayo maging mag-asawa, dapat mag-best of friend, matalik na magkaibigan. Ang unang katagapo ng mga dawang nais magbuo ng kanilang pamilya ay dapat muna silang maging matalik na magkaibigan. Ito po yung sinasabi po ng ating um, sa panahon ng interview, sasabihin, ilang taon na kayong mag-boyfriend, girlfriend? One week pa lang po hindi na kayo pasado. Kasi lagpak, hindi pa nyo talaga lubos na kilala ang isa't isa. Kaya't mahalaga po ang sinasabi po ng ang dalawang nagnanais mabuhay at magsama habang buhay bilang mag-asawa ay una sa lahat sila'y dapat maging unang maging matalik na magkaibigan. Best of friends. Kasi pag sinabing best of friend, ay naroon kilala mo ang bituka ng bawat isa sa inyo. Alam niyo ang baho ng inyong hininga at bango ng inyong hininga. Alam niyo mga vision niyo sa isa't isa na kayang tanggapin, kayang angkinin, kayang sabihin ng lahat ng yan ay aking iniibig at wala akong itatanging iba. Kahit kayong pagpapahayag po ng pag-ibig, hindi po kaya kita iniibig dahil sa. Hindi po dahilan yon upang kayo ay maging mag-asawa. Iniibig lang kita kasi. Ayan, hindi po. Iniibig kita kasi. Iniibig kita. Walang mga kadahilanan na iba upang doon lang kayo magkaroon ng desisyon sa mga kondisyon. Ang pag-ibig ay walang kondisyon. Kaya wagas, ang hininais ng Diyos sa bawat isa sa nagnanais, Magtayo mag ng pamilya ay mas may timbang at ningning at pagniningas ang pag-ibig. Mas matimbang ang pag-ibig sa ano pa mang mga bagay na magiging hadlang sa inyong pagsasama bilang mag -asawa.